Morning routine. Morning Junior. Basta. Morning guys. Nalilig ko si baby. Dapat magtitinola ako, di ba? Nalilabas ko na kaso. Wala palang ginger. Yung main ingredients ng tinola. Kaya inadobo ko na lang. Ginger. Yun. Bukas na lang next time or susunod. And then, nagpagawa yung bata ng bibili niya kagabi. Tuna sandwich daw. Corn tuna tapos with ano lang, with mayonnaise na. Pero, uy! No! So, kapag nagtutuna sandwich ako, ano nilalagay ko? Nilalagay ko pa siya ng onion tapos celery kaso baka hindi niya kainin. Yan na lang. And then, cheese. Pang-recess daw niya. Okay. Hoy, mamaya na. Aga-aga pa eh. $6.20 na. Dito pa rin tong dalawa. Nag-breakfast pa yung poging driver. Daddy driver. Kala mo baby driver eh. Daddy driver. Call me baby. Call me baby. Hindi ko pa nakapagpupitan, no? Ayan, yung baon niya ready na. Nakikinain pa ng ano. Kainin mo yan! Ubusin mo yan, iyo. Ubusin mo lang. Hindi. Ayun, chocolate drink, oh. Ulit ng batang ite. Ito na yung baon niya, guys. Tuna sandwich, tapos kanin with ham, and then okay. Bumabas yung ano. Kutsara. Kanin, ham, and tara, dito ko na lang nilagay para magkasya. Adobong manok. Naiwan ka. Upo ka lang dyan, ha. Huwag kang iiyak, ha. Huwag kang sumunod, ha. Hindi dyan. Doon ka sa sopa umupo. Sumunod ka muna pa. Oo nga. Nung una kasi nilakad din siya si Groot. Sumunod ba naman yan? Buti na ano, nagkasalubong siya ng nanay niya. Kaka lang. Good morning again, guys. Nakatulog kami ulit. Pagkahati ni Daddy Chris. Tingnan nyo. Kung sino ang dito sa kama. Suntukin ko to eh. Gumit na sa amin kanina. Nilalagay siya dyan sa kuna. Aba, iyak na iyak. Gusto dito sa ano, sa bed. Tapos nilalagay dito sa paanan. Ayaw din. Sumisiksik siya na parang bata sa gitna namin ni Daddy. Bawal ka eh. Unfair yan. Bawal ka. Bawal? Bawal ang dog? Bawal. Baba na. Salamat ka. Bawal ligo ka eh. Si Maggie. Gusto ka naman dyan, Maggie girl. Kamusta, Maggie girl? May bahay-bahay ka. Kaya ka gusto mong bilan ni Daddy. Ng bahay-bahay. Papansin ka. Kanina pa lang ako sa'yo eh. Nagagalit ulit si Maggie. Kasi siyang pila ni Daddy ng ano, bahay-bahay. Yung nakita namin sa Pet Express. Sabi ko, gawan mo na lang. Ano lang naman to eh. 3/4 na plywood. Kasi ano, tinanong kasi namin sa Pet Express. 6,000 guys. Plastic kasi siya na parang yung ginagamit sa Durawax. Yung mga ginagamit sa carrier ng ano ng dogs. Pag i-abroad sila. Mga ganon. Pero sabi ko sa bahay lang naman for Maggie. Ayun. Kasi doon si Junior na tulog kapag araw. Kapag kagabi. Kaso, kapag ka naiihi siya, nag-iingay siya. So, yun ang maganda sa kanya. Kapag ka naiihi or napupupo, nag-iingay siya. So, ilalabas namin. Iihiin. May gitsi. May ulam na dito kanina guys. Yung niluto ko na adobo. Kaso, Bigyan mo ako ng pagkain.
Ay, ulit. O, sige. Ulit daw. Sige, sige. Pag may, pag may nagbigay sa'yo, ha? Sige. Ikaw talaga. Sumisimple ka, ha? Masabihin nila, nangingi tayo. So, ayun, guys. Ito kasi binili ko kahapon sa Pure Gold. Sabi ko, igigis ako nung gabi sa, sa itlog. Kaso si Cel nag-steam ng talbos. So, ngayon na lang. Pero sa sardinas ko siya igigisa. Sa nito ating kumakain ako nito. Ay, talaga? Sige. Tapos, eto, request naman ni Daddy. Ano ba yung lumpiang toge? So, lalagyan ko siya na itong isang piraso na itong ano ba this? Sayote. Ayun, tapos half na ito. Para may gulay lang. Parang lumpiang gulay. Yun. May batang madaldal dito. Abang naghihiwa. Ano yan? Nag-swimming kayo. Magpapabili siya guys ng ano yan ulit? Serena daw. Kasi pag nag-swimming daw niya sa paa niya, sa buntot niya. Marunong ka ba lumangoy? Sabi mo nga, di mo kayang lumangoy. Di ba? Nag-swimming kayo sa masuso. Di ba? O, paano pa pag may may buntot ka na? Ayun. Paghalo-haloy ko lang siya guys. Tapos igigisa ko ng mabilisan para half cook. Kasi pangit naman na ganito lang masuso. So mga half lang na ito. Sa Bicol, hindi naman yung pinapaliguan yung tubig sa Bicol. Bakit? Anong meron sa... Madumi dun sa Madumi? Di nga. Sa kayo swimming? Di ba sa Bicol din yun? Hindi, sa yun? Masuso. Kasama namin yung anak ni Angela. Okay. Ayun. Ito yung pagkain ng dog. Napakain na ni Cel. So, yun lang gagawin ko guys. Gigisa ko to sa sardinas. Tapos ito, parang stir fry. Babalutin ko lang sa balat ng lumpia. And then, pa-fry. Para may baon din kami sa biyahe. Kasi kapag sa biyahe, kain tayo. Kain yan Ayun. So, Daddy naman walang problema dyan. Basta may pagkain yan guys. Okay na yan. Ready to, kahit saan. Kahit saan ko dalhin yan, kahit ano yung paggawa ko dyan, go yan, basta may pagkain. Dapat, kahit may tao, huwag ka mahiya mag-baby shower ka. Nahiya daw siya nung birthday ni Lucas, di daw siya sumayo ng baby shower. So, yun na guys, ginisa ko lang sa, bawang sibuyas, di ko lalagyan ng, ng kamatis para hindi ma-panis. Haba? Ay, oo, nakita ko yun. Sumali ka dun Ayun. Stir fry lang. May pala ito, may konting giniling. Kasi may binala akong giniling. So, nilagyan ko siya. Kumbaga, palabutin lang natin ng konti. Kasi, parang, matigas. Matigas naman pag hilaw na hilaw natin binalot. Ito na, ginagawa ko na yung request mo. Yung lumpia. Oh. Ayan, diba? Ayan lang. Parang i-wilt lang natin yung mga golay. Golay. Mga gulay. Parang mas-soften lang siya. That's it. Ay, salt pala. Salt to taste. Wait lang. Kasi ilagay ko siya ng isang 4 cubes Baka maalat na tikman natin. Ito na pinakalasa niya. Pinag na ng salt. Okay na siya. Isang 4 cubes. And that's it. Tayo na natin. Tapos paano ko lang siya. Nalalamigin ng konti. Pabalot ko na. Hihi! Carrots, tapos cabbage, and then sayote, tapos yung guys, yung toge. Yung toge na hindi pa masyadong tumubo. Ayan. Kasi pag Ay! Junior! Daddy, nangangangat na si Junior
Kasi kapag pinatagal pa yung ano guys, yung toge, maano na yun, bubulok yun, mabilis mabulok yun. Next guys, pinaglutuan ko ng stir fry na gulay. Ito ko na lang ito igigisa. So, ito yung roast ball na sardinas, pawang sibuyas, kamatis na. Kasi ito din yung gulay na hindi pwede magtagal sa ref. Kasi umiiba yung lasa niya. Ayan ang itsura guys, kapag kaganisa mo yung bawang sibuyas, kamatis, tsaka yung roast ball. Oo nga guys, totoo, walang tag dito, wala siyang kaliskis. Yan ang gusto ko sa sardinas, walang kaliskis. Kasi nakakasuka pag may kaliskis eh. Ang galing. So ayan. Tapos, konti ata yung tubig ko. Lagay na natin to. Dumidikot sa kamay. Hinugasan ko kasi. Ayusin ko lang guys ha. Hirap maglagay. Sakto lang pala guys. So, ayun. Lagay na natin malunggay. Eh, sobrang bilis lang yan maluto guys. So, siguro mga 2 to 3 minutes luto na yan. Yum. Dami namin ulam ngayon. May adobo. May lumpia. Tapos ito. Pero for sure, ito ang makakain na una. Kasi gulay. Tsaka yung lumpia. Pwede rin ito sa itlog ay. Ginagawa ko sa pechay. Pwede rin siya kaso sabi ko, mas masarap sa sardinas. Sige, Sel, pasuyuan na lang ako. Lakihan mo lang yung mga matataba. Kasi mo magbabalot ng ano. Yan. Mabilis lang yan guys. Ito, nasobran yung mantika. Bali, lulutuin lang naman yung wrapper eh. So, ayun. Fail yung tatlo. So, kailangan babantayan nyo and sobrang hina lang din ng apoy. Ayan. Yan ang perfect. Golden brown lang. Wow. Diba? Tapos yung iba, freezer ko na lang para pag gustong froggy. Piprito ko na lang siya. Ipagpiprito. Ayun, and sasawsawan niya. Ito, suka. Pwede na to. Yan, lalagyan ko lang ng konting toyo. Parang yung sa mga sa mga lugawan, di ba? Yung sawsawan doon. Oops, carry na yan. Yan, perfect. Kain tayo guys. Malunggay na may sardinas. Chicken. Tapos, eto na. Yum. So hanggang mamayang gabi na namin to. Meron pa kaninang hamo. Kain. Dito na yung bata guys. So, yan. Bumili siya ng mga, ano ba tawag doon? Book fair ba? Hindi. Book fair. Book fair. Ito yung una kong Geronimo Stilton. Ang meaning nito, parang secret agent si Geronimo. Eh, yung kaibigan niya, agent din. Geronimo ba talaga pronunciation yan? May may pinamisyon dahil sa talking, insulting lion in London. In Trafalgar Square. Alin dyan binili ko dati? Yung mga binili ako sa iyo Nabasa mo na lahat yan? Tapos yung sa book fair niya ngayon, 3 yung binili niya. Tapos ito yung lumakang book fair, yung piso lang. Piso. Buy one, get one. So pag bubili kang isa, may free isa. So ito yung mga binili niya ngayon. Ano yung mga binili mo? Ito, about dito sa sa uncle niya. Niloloko siya na Nabasa mo na yan? mamamatay. Onti pa lang. Sige, wag mo nang kwento. Basahin mo muna. Tapos ito, hindi pa. Hindi pa. Tapos ito. Geronimo Stilton, Who Stole the Mona Lisa, comic lang siya. Basahin mo lahat yan Yan. Pabili siya. Bili tayo ng chef na mga books ko. Okay, sige. Puti naman ay hilig ka na sa books. Basta pag may picture.
Bakit? Para maintindihan ko lalo. Gusto mo yung may picture? Para maalam ko. Figure out mo kung ano mga nandun. Nafe-feeling nila yung yung Okay. sa una ko kaya naintindihan ko dahil sa pictures. I see. Okay. Kasi kung walang pictures, hindi ko maintindihan kung ano talaga nangyari. Kaya kailangan ko ng pictures para ma-understand ko. Okay. Sige. Yung bata doon nagdaan ako. Papanalis na kami Bye-bye! Magano ka? Mag-shampoo, maligo, mag-shampoo, mag-toothbrush ng kumain ng dinner. Pupunta kami guys, madami sa Mandaluyong. Hey guys, pauwi na kami. Na mga dali. Ayun, galing kami dito sa Shangri-La. Dito sa Mandaluyong. Umatid na kami ng isang business presentation. So, ayun. Uwi na kami. It's 10, mag-11 na. Ayun, sasabihin ko sa inyo kung ano yung guys kung ano yung business na yun. Sobrang ganda na ito, kaya pumunta kami, umattend kami. Actually, pang second na namin ito hindi, kagaray siya dyan. Pang second time na namin itong umattend. So, kailan ba yung basta ano pa kasi, confidential pa siya kasi nasa pre-lunch pala. Pre-lunch ba tawag doon? Pre-lunch. So, magla-lunch pa lang siya within 2 weeks. So, ayun, sasabihin ko yun sa inyo, of course, lalo na sa mga gusto mag-business din na katulad namin, diba? Kasi, katulad namin, may business na, syempre, sino bang ayaw na mag-expand or magkaroon ng extra income pa? Kaya, yun. Abangan nyo, guys. Okay! I-vlog ko yun kasi allowed naman mag-vlog. Hindi pa kasi yung ngayong nasa pre-launching, bawal pa. So, ayun.